ating mga kababayang magsasaka at mangingisda, yung middlemen na masyadong mababa bumibili, ngayon maengganyo na ako. Kailangan na natin taas yung pagbili natin ng kanilang produkto dahil kakompetensya na natin ang gobyerno. Yan ang pag na-implementa yan, gaganda ang buhay ng ating mga magsasaka at mangingisda. Okay, mensahe mo lang, Senator, sa lahat ng tambayan sa Bisac-Lintad, Cagayan. Ay, sige ko pangilinan po. Tayo po ay nandito sa Misamis Oriental dahil nga eleksyon na. Sana gamitin natin ang ating kapangyarihan na pamili ng mga karapat-dapat. Tayo po, 15 taon na ang track record ay sa food security. Napababa natin ang presyo ng bigas nung tayo ay panahon ni Pinoy na yung 1,000 piso, 500 piso, maraming nabibili noon kasi managed yung inflation, and we were able to bring down rice prices as Food Security Secretary. Gagawin natin ulit yun, makikipagtulungan kung tayo nabigyan ng pagkakataon. Sabi nga, pagka marami ng pagkain at mababa na ang presyo ng pagkain dahil tama supply at tama ang management ng ating food supply, marami nang mabibili. At pag marami nang handa, marami nang pwedeng i-sharon. Kaya pagka mayroong tiko, may sharon kayo. Senator, balikan ko lang yung sinabi mo kanina regarding dun sa mga agriculture students natin na malit na lang yung bilang ng mga enrollees natin. Paano kaya natin yun maiengganyo yung mga kabataan, sir, para na mag-enroll sa agrikultura? Una, dapat dagdagan ang budget ng CHED. Hindi dapat binabawasan. Dapat yan sa paglalaban natin yan para mas marami pang gusto mag-enroll. Number 2, dapat ang DA at ang CHED nag-uusap, pati ang private sector, para yung mga agri-students ay na-expose na sa posibleng magiging trabaho nila bago pa man matapos ang kanilang pag-aaral. Yung mga OJT sa mga iba't ibang mga family, kaya corporate farming. Pangatlo, dapat tumaas ang kita ng farming. Kasi kahit na sino na estudyante o magtatapos na kabataan, kung wala namang kinikita, bakit siya papasok sa farming? And that's why government support is important para maging umita ang ating farmers. And yung sa Gipsaka, alam nyo ba, isang kooperatiba from 7 million dahil 13 LGU bumili sa kanila, naging 65 million ang kita nila sa isang taon. Pag ganyan na ang sistema, kumikita na ang mga farm enterprise ng ganyan, papasok na sa agrikultura ang ating mga kapatid. Senator, posible po ba yung 20 pesos kilo po ng bigas? Well, dapat sinabi ni Presidente noon, gagawin kong 20 pesos ang isang kilo ng bigas, pero sa loob ng 6 na taon, tatagdagan ko ang budget ng agrikultura na gawing umabot ng 600, 700, 800 billion a year. Dahil ngayon 250 billion lang. So pagka sinuportahan mo ang magsasaka, dagdagan ang pondo at tamang paggastos ng pondo, hindi yung binubusa, kinanakaw, kayang maging mas productive at kayang abutin yung mas mababang presyo ng bigas. Thank you, Senator.